ang bunguton ug si Junjun. Sa hantakan sa Rosewood na luto, kini si Ramira. Suko kay si Junjun ko wala siya tahani sa iyang kalaban nga si bunguton. At maasuni ang hitabo. Siya ko ang kwarto! Allah, jangan dia. Hanggang ka rin ba? Ambing kwartangot? Pamugat ako tungot? Ito man, watag ni mo dili. Dili! Allah, sumabog kayo dili ba? Batike style! Tiger style! Tanawang puti ba? Tanawang! Wala rin ito! Kabit na! Tanawang! Bawa rin mo! Wala! Nabuwak ng tugang katakan ba yun? Anak ka din! Tawa ko? Flying kick! Back kick! Side kick! Front kick! Simple kick! Mini kick! Quick kick! Heavy kick! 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 Agay rumbog! Iyan na dyan po nyo! Iyan na dyan po nyo! Wala mo na! Tanaway mo! Agay! Arthritis na ko! Agay! Agay! Lubay! Lubog! Lubay! Marag man ba? Marag! Marag na! Marag na! Bukol pala ba siguro ba ba? Ilok ka! Nailok ka! Huwag naman guro ka! Kaya palimugay na kayo naman guro ka? Wala kayo! Gamar! Pero doon sini na? Partida naman dahil ganito niya ba? Wala! Wala na bigyan ba? Magkatibay naman yun. Diyan na yung sadya. Tanawa. Ubay na kung manok ba? Agay, riyan buktot. Agay. Ang nag-transit ka ba? Wala ka. Tanawa eh. Gahi ang abay. Baka sinuputin na mga nagpakay motor ba yun? Ako diyan na ito. Diyan na yun. Parang naman yun. Wala ka. Hindi ka nag-react ka naman. Rimak. Ibu, ano naman, mantang lang yun. Gahi, oh. Tindag lahat. Gahi, tinakuha, oh. Tanawa, di na magkakilaki. Gahi, oh. Tanawa, oh. Ibang. Ay, kapwa, Bobs, be. Ay, magbudak mo sa iba ba? Ano na ko ba? Ang matitibay ba yun? Ano ba? Tanawa. Tag ng kwarta! Dili! Ayaw! Ayaw! At yan ang ayaw! Ayaw! Luy! Kaya kung sabi na doon! Ayaw! At ano ko lang na matao! Ayaw! Babe ka! Siyata sila ginako ang kwarta! Handog! Gara! Imahit ako! Dakong saksi sa panghitabo ang abat na patong sa kawayan. Sinira ang iyang silingan nga bahugsiin ug si Angkol tutututong. Your servant died. Be you given to me? It seems what's left of my human side.